Yes! It's more fun in Philippines. Nakarating din kami guys. Biyahe yung isla kami ngayon. Papuntang Carnasa. Yung islang yan is Chocolate Island. Hindi madali yung biyahe namin kasi yung biyahe ko kasi is from the south kasi ako, tapos nandito kami sa kadulu-duluhan ng Cebu. Nasa Tapilon kami daan bantayan. Kaya sobrang haba ng biyahe ko. Biniyahe ko kagabi pa 6 PM kahapon. Tapos nag-stop over ng Cartay. Travel ng 1 hour. Tapos doon humiga para matulog. Para hindi makatulog. Tapos gumising ng 2 AM na hindi naman nakatulog para gumising. At yun, nagbumiyahe naman kami na 3 AM papuntang Cebu. Tapos, anong oras ngayon? Mga alas 9 na yata. So, 9 AM, from 4 AM from Cebu, 9, 4 AM, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, bumiyahe kami ng 5 hours para lang makapunta dito sa launa ng mga pambot. Papuntang Carnasa Island. Bahay ng Cebu na. Bahay ng Cebu pa naman. Sa ito rin, Tipulon? Tapilon. Silam din ito eh? Ay, kunay be! Suman! Suman! Kuray! Uy, kuray! Kumain ako ko. Let's use it. Ay, ko gadag ko. Tutok. Diyan, tatagsa ko rin. Musuglan. Dali mong gawin ko. Jordan, rong kaya natin ang mga. Dito lang. Dito tangi. Sigundar dira kento naglihok. Bale sila kana wala di mo. Uy! Kung kada kay laom. Sige, laom na. Sa karara po. Bandera bang. Una do. Salit ka.
Siya nakalimtan may kaya.